napapanood pa ako sa mga. Ang haba naman nakaksak yan. Oo nga eh, muli na lang ako. Okay. Kasi ano na eh. Buksan lang natin, wala ko palingan mo yan. Pati yung mga may hika, may mga ano, pati yung ubo na tubo. Kakain ko lang. Tigilan yung inom ng ano, tubig na lang gawin yung ano, magagano lang kayo, mat-water therapy kayo. O wala yan. Walang namamatay ka yung hindi nakakain ng araw. Kung may tubig ka lang, okay na yan. Yan, okay. Oo, may tama ka. May tama ka sa likod, kaya dyan ako na yung ubo mo. Oo. Tinig mo? May mga pinanggagalingan yan. Yung sipon ng sipon. Ano yan, allergy yan, kasi gumagamit sila ng tissue. Yung mga, ano daw, hindi nila alam na lumilibat sumapasok sa loob ng tenga, yung mga patos nila. Oo. Kaya mo, simple lang. Oo. Galing ba? Ano yan eh. Hindi nga, matanda yung pinakita sa inyo ng ay, naka-stroke, condition na stroke, hika, ubo, hindi malit. Ano maayos to? Wala na eh. O, maluwag na o. Tagda lang kamay. Baba, ganyan galing sa harapan. Taas. Baba. Tingnan malalim. Opo ka. Sige, tuloy mo. Tuloy niyo daw. Tuloy mo daw. Huwag yung babalik ko. Hindi meron daw. O, kita mo, nawala. Plema na, di ba? Yung nagbabay na. Oo, plema na. Hindi na yan siya. Ubo na upo kayo. Grabe, dikit na dikit. Eh, ikaw, bubukas na. Bubukas na yan. Tingnan, alika rin daw. Dulawag na yan. Tapos bumili ka ng tubig. Painom yung tubig daw. Lapay ka tubig! Ganyan, anong bigan? May tubig yan. Hindi, tulak mo lang, tulak. O, higa ka malalim. Ito, maluwag. O, maluwag na, di ba? O, tingnan mo kung umuupo ko ngayon. Maluwag na, di ba? O, halika dito. Dito ko yan. Wala na. May tubig kami doon sa... May tubig. O. Pero lang, alisin na natin yung, ano, yung makati sa leeg. Pigit lang. Lulog to. Lulog yan. Ganun lang. Araw-araw mong gawin to ha. Lilinaw pa mata mo. Sir, kailangan ko yun. Lilinaw. Kasi yan. Kanan mo. Ay, kalimutan mo. Oo. O, ganun. O, pakiramdaman mo yun. Ano mo? Lulog na. Masa niyo makatay. Kaya ano. O, di ba? Kaya ka nagpipigil kasi gagano. Pinipigilan mo. Kahit pipigilan mo. Pwede rin gawin sa bata po yun. Hindi binubuksan sa likod yun. Hindi ka agad direktang ginagano yun. Dito. Ang lakas ng tunog, di ba? Parang may ano. Pikit. Wala mo na yung ganang ganyan. Pikit. Wala mo na. Pikit eh. Kaya parang nawawala pa rin yan. Nalalako. Pikit lang. Yan o, matigas eh. Dilinaw itong mata na to. Mawawala yung parang ulak. Saka yung naglolo at saka yung ano, yung buwang, parang may buwang ng gilid. Ayun. Ang muna ko ilalim. Ito ikaw lang na, okay na lang. O, ganun. O, tingin. Tingin mo, may pagbabagaw, lumad. O, ganun lang. Ngayon, ito walang delikado to. Yung sa lalaki, Adam Sapol. Huwag mong ganunin. Ito lang, left, right. Tingin lang. Ganyan lang ako, kahit kayo. Tingin. Siguro nakita niyo yung nag-viral na yung bulag na nakakita. Oo, yun na pala. O, yun, dun sa takol, sinahit ko ba yung mga dito lang. Panood ko yun. Tad na. Yan, tongka, di ba? Tinatanong ng mga kamag-anak, tatay, nakita ba ako? Sa kalapad. Tapos parang ano siya, hindi siya gusto sa makalapad. Oh, ano yan? Stroke yan. Makalapad o... May diabetes yan. Kasi real lang yun, TikTok lang yun eh. Yun yun pala. Kaya na, buong may kumpleto nga na yung video yun. Oh, dapat, tingnan mo.